Nasubukan mo na bang maflatan sa liblib na lugar na walang vulcanizing shock o kaya naman ay kulang sa hangin ang gulong ng sasakyan mo bago ka bumiyahe? Well, huwag ka na mag-alala dahil nandito na ang Xiaomi Portable Electric Pump. Ang maximum rated pressure niya guys is 150 PSI. Sobrang lakas niyan guys para sa portable inflator guys. Then meron din siyang preset modes para sa bike, motor, car, scooter, at saka sa bula din yung manual mode niya guys, kung saan pwede kang makapag-set ng gusto mong pressure guys. So tulad din guys, automatic siya mag-stop pag pump pag ma-reach niya ng 35 PSI. Then try natin i-on guys. Bali yung charging time niya guys is 3 hours. Fully charged na siya. Then ang kagandahan nito is type C na rin yung gamit niya guys. At meron din siyang special feature. Ito yung may LED light na siya guys, na halimbawa mag-pump kayo ng gabi or sa madilim. So ito malaking tulong din to guys. Then meron na rin pala siyang mga accessories guys, tulad nitong pouch. Then meron din siyang kasama na Presta valve adapter guys. Then meron na din siyang quick connect valve. At last guys is yung needle valve para sa mga bula guys. Tire pressure is 25 PSI. So i-pump natin. So yun guys, umabot lang ng 2 minutes, almost 2 minutes yung pag-charge, yung pag-pump natin from 25 PSI to 33 PSI guys. Sa may mga motor at sasakyan dyan, I recommend na mag-purchase kayo nito para rin sa safety nyo at para din hindi nyo maraning flat yung motor nyo. Yun lang, salamat and God bless.